Yan! Amaw! Dagang bagay. Maya man, tataka lang sumangpot nga barbartek kapay. Maya tabiyag mo. Ay, abo, bakit? Nag-happy kami garod. Bakit? Yan ko kung badray. Maya man ta happy kalatta. Samantalang siya nakadado ti ubrak di tabalay. Ay naapo, puro komisyon itid mo kanyak. Ay, abo, bakit? Kaya mong magaminti among mao. Noong pa'y tatrabaho, kanya trabaho bagay. Nya, Isa tagong uto po, bro. Panamang hindi sa ginaan dumagan bagay. Tama nga naman. puro komisyon itid mo kanyak. Puro komisyon itid mo kanyak. Mayag nga kung komisyon na kanyang Oh, kistibulog mo. Puro na komisyon itid mo kanyak. Nabay-bay agad. Hoy, agsubli ka dito. Atal barbartat ti kukuam Agsubli ka dito. O kistibulog mo Ay na, kistibulog mo. Hoy. Ay, sige, awang ko mo lang, Nay. Awanan, ang mas marasaronan. Ay, na. Awan, ang nakasurutan. Kistibulog mo. Ay, tikunam. Malibasan na. Malak-lak yan, Apay, tikunam, maitarayan na. Tikunam, malibasan na,